guys, it's your Filipina Girl Zatrisia, and for today's vlog is all about birthday glam makeup tutorial because today is my birthday. So without further ado, let's just get started. So yun guys, dumako na tayo dun sa part ng paggagawa ng white eyeliner. Gamit kayo ng ganito kanipis na brush. And gagamitin ko tong Glam Fudge. So mga be, ingat lang tayo sa paggagawa nun kasi madali siyang magkalat. So dahan-dahanin natin. Kalat. Ang kalat niya guys. Saludo ko sa nag-makeup na yun kay Ariana.
ayun guys, kontento na ako dito sa ating look. Ipa-finalize ko na lang siya and I'll be back. 20 minutes later. So ayun guys, dito na nagtatapos yung ating birthday glam makeup tutorial. Gusto ko lang magpasalamat kay God kasi sobrang daming opportunities ang dumadating sa akin ngayon and ang daming blessing. So thank you so much sa ating God and thank you so much sa mga taong sumusuporta sa akin. Hindi ko alam na bago ako mag-birthday, aabot ako ng 1K subscribers. And sobrang saya kasi ang dami nyo sumusuporta sa akin, na-appreciate nyo ako. Mahal na mahal ko kayo and please like if you enjoy it and subscribe to my YouTube channel so we can see each other to my next one. And comment down below kung may gusto kayong ipagawa sa akin. Bye!